So itong topic natin, pakanaba ng China ang panawagan ni Duterte na humiwalay uh, ang Mindanao? Alam naman natin po ang ano nito. Nitong nakaraang araw, sabi ni Duterte, uh, sa ginagawa daw ng mga politiko sa Luzon, hmm, na kung ano-anong mga litaniya na naman ni Duterte ng mga ano daw, mga pang-aapi. <laughs> pang sa Mindanao. Hmm, ang ang isusulong na raw nila Isusulong na raw nila sa Mindanao ang kilusan para sa paghihiwalay ng Mindanao sa Republika ng Pilipinas. O yan ha? At inatasan niya si Congressman uh, Antalyon, ha, uh, Alvarez, ang dating speaker ng Kamara na pangunahan ang pagsusulong ng nasabing kilusan. O yun ha, mga kabunyog, Mag, magkakalap daw sila ng mga perma sa mga taga Mindanao at ito daw ay iipuni nila, ipaparating daw nila sa United Nations para doon ay hilingin, ay ipaabot ang kanilang intensyon na humiwalay na ang Mindanao sa Republika ng Pilipinas. O yan. So, imagine ninyo yan mga kabunyog, umaabot si Duterte sa ganong uh, panawagan o di ba napaka trader sa bansa 'yan? <laughs> napaka trader sa bansa niya. Ewan ko lang kung bakit uh, marami pang naniniwala dito kay Duterte. Pabiktim sila Duterte. Sabi ni Congressman Dalipi, si Dalipe ay majority floor leader, mataas na official ng Kamara. Taga Sambuang ngayon, Mindanaoan. Hindi sila payag na mga taga Mindanao na humiwalay sa Pilipinas. Sa kasabi niya, ano bang nirereklamo nila Duterte? Eh nung panahon nga na presidente si Digong eh. yung anak niyang si Pulong Congressman, 51 billion yung inallocate sa distrito lang ng Davao, ha? yung first district lang yan. Ha? Tapos sasabihin niya, ano, parang ano, naaapi ang Mindanao, napapabayaan. So's naman, tama naman, may punto naman 'yun si Dalipe. Bagamat tao yun ni Romualdez, hindi natin sa kinakampihan si Romualdez. Ano? Pero tama, may punto yun. Bakit? Nung panahon ni Duterte, lahat halos ng pwesto sa gobyerno, galing Davao, galing Mindanao. Eh. Nagreklamo ba ang mga Tagaluson? Alam nyo mga kabunyog, hindi tayo nag-aaway-away o nag, nag hindi tayo dapat nag-iisip ng kanya-kanya ang Luzon, Visayas, Mindanao. Mali yan. Ako never kong ano never kong ano yan kahit dito sa pinapanawagan ni Duterte na humiwalay na raw ang Mindanao hindi natin aawayin ang mga Mindanaoans ang taga Mindanao si Duterte lang ang may pakanayan ang mamamayan ng Mindanao hindi naman susuportahan yan eh kaya lang nakakalungkot na dati kang presidente kinurakot mo ang pera ng Republika ng Pilipinas 'Di ba? Ang dami mong pinapatay sa buong Pilipinas, ha? Pilipinas, hindi Mindanao lang. Patapos mong pagsasaan ang yaman ng buong Republika ng Pilipinas, magtapos mong pinsalain ang buong Republika ng Pilipinas. Ikaw pa ngayon ang may ganang magsabing hihiwalay na ang Mindanao? <laughs> 'Di ba mga kabunyog? Bakit? Yung bang Utang niya nung panahon na presidente siya ng Pilipinas, sinong nagbabayad noon? Lahat tayo. Luzon, Visayas, Mindanao. <laughs> Diba? Ang mga napatay sa kanyang War on Drugs, yung dating mga pagpatay sa Davao, dinala niya on a national scale. Yung mga pagpatay na nang nagaganap sa Davao, dinala niya on a national scale. So anong ginawa niya? Pininsala ang daming napatay sa buong panbansa, Luzon, Visayas, kasama na ang Mindanao. Ang kultura ng mga Pilipino, yung um, dati ang mga Pilipino pinagmamalaki natin, pinahahalagahan natin ang buhay bigla nung naupo si Duterte, parang wala na ano, ang mga tao, maraming kababayan natin, ang kultura nila, parang okay na napumatay. Grabe ang pinsala ni Duterte ang dinala sa ating republika, sa republika ng Pilipinas. Tapos ngayon, ha? tapos ngayon may ganas siyang magsabi na ihihiwalay ang Mindanao. Ano ba yan? Ano ba? Instruction ba yan sa'yo Duterte ng China? Alam niyo mga kabunyog, kung totoo man siya, seryoso man siya sa paghihiwalay ng Mindanao. Kung seryoso ha, saan niya dadali ng Pil ang Mindanao? Sa China? Gagawin niyang probinsya ng China, ang Mindanao? Kung hindi naman siya seryoso dyan, anong ginagawa niya ngayon? Ginugulo niya ang Pilipinas. Nagkakalat siya ng kaguluhan. At habang nagugulo ang Pilipinas, lalo tayong nagiging vulnerable sa China. Sa panahong ito, na ang banta ng China, Ipo-float mo ang paghiwa-hiwalay ng Pilipinas? Kahit hindi ka seryoso dyan, yung palang pagkakalat ng ganyang ideya ay pagkakalat na ng pagkakahati-hati, pinahihina mo ang Republika ng Pilipinas. Ikaw pa naman na dating presidente. Dapat kagalang-galang ka. Statesman, sinong manginginabang sa pagkakawatakwat na ikinakalat mo? China. Kung kailangan natin ngayon, hindi pagkakawatakwat, kundi pagkakaisa bilang bansa. <laughs> diba? Tapos ikaw magpo magpo-float ka ng ganyan. Ginagamit mo lang na dahilan yung mga People's Initiative, People's Initiative ni nila Romualdez at nila Marcos. Ngayon bigla naging tagapagtanggol ka ng saligang batas, ha? <laughs> Pero sana sana kasi ganito. Sana yung mamamayang Pilipino ay itakwil na, iwaksi na ang mga tulad ni Duterte. Kaya mga kabunyog, itong uh, ginagawang ito ng uh, ni Duterte. ano natin siya? Kung hindi man siya makulong dahil sa ginagawa niyang 'yan. Ilampaso natin siya sa eleksyon. 'Yun ang pinakamalaking ano sa kanya. Kumbaga, itak itakwil natin ang mga taksil na tulad nila Duterte, nila Bato, nila Bungo, nila Tulintino, nila Amy Marcos. Yung mga kilala nating mga China, itakwil natin sila. Ilang paso natin sila para ma-realize nila na hindi pwede sa mamamayang Pilipino ang mga taksil. O, oh, hindi man sila makulong sa pagtaksil nila. At least sa butanting Pilipino, hindi sila katanggap-tanggap. Napakaganda. Sa ganun man lamang na level tayo, kumisisyon tayo bilang bansa. tiba? Kasi itong si Duterte at si Lazara, sigurado may connect ito sa China. So anong magiging ano natin? Dapat sa panahong ito na may banta ng China, tayo bilang bansa, tumatayo bilang isang bansa. Dapat nga, kahit Marcos ka, kahit Duterte ka, kahit uh, Makaleni ka, Maka, kanino ka man, sumuporta nung nakarang eleksyon, pag pinag-usapan na dapat ang bansa, dapat tumandig ta tumindig tayo bilang isang bansa. Okay? So sana magising tayo mga kabunyog. Ano man ang plano ni Duterte dyan sa panawagan niyang ihiwalay ang Mindanao, ha? Ah, ipakita natin, ipakita natin na ha? Ah, yung kanyang katraidoran sa bayan, so, ano natin, ipakita natin na sinusukan na natin sila Duterte, ang mga galamay niya. <laughs> o, oh, paano natin gagawin yan? ipakita natin sa eleksyon. Yun ang ating pagpapakita ng pag queen sa kanila eh. <laughs> ba? Diba? O, oh, sana samahan nyo ang bunyog sa ganyang advocacy. Okay? Maasahan ba natin yun mga kabunyog, mga kababayan? Okay. Okay. Sige, magandang araw po sa inyong lahat mga kabunyog. Mabuhay po tayo. Bunyog! bunyog, bunyog na, kasama ka, na kasama ka! Bunyog! pagbuklod ay may pag-asa Lusong Visayas, Mindanao, isa ang pananaw Sa bagong Pilipinas ang bunyog Isisigaw Bunyog